mga amiga, welcome ulit sa ating YouTube channel. And for this video mga amigo, bali share natin sa inyo itong gawa ko na pack type na fistaner. Share ko sa inyo, lublob natin sa tubig mga amigo. At saka ano ba yung ginagawa ko dito para pwede malublob sa tubig. So bago ang lahat mga amigo, shout out muna tayo. Shout out kay amigo Red Eye Electronics and Tick Baron, Birhel Padunya Natad, and Troy Mix Vlog, and Frederick Velasco. Shout out sa inyo mga amigo, and sa mga bagong subscriber natin dyan, shout out sa inyo. So balik tayo sa ating topic mga amigo. So ito mga amigo, ito lang yung gawa ko. Kung nakikita nyo mga amigo, walang kapasitor na ginamit natin. Kasi yung kapasitor mga amigo, sa akin lang pag nabasa kasi yun madaling kalawangin yung kanyang mga pin at saka madaling masira. So hindi ko na nilagyan ng kapasitor. So dito sa 12 volts na side mga amigo, dito is wala kang problemahin dito. Kahit mabasa yan, kahit walang anong ginamit mo dyan, kahit ilublob mo dyan sa tubig, walang mag-spark dyan. So ang ginawa ko dito sa akin mga amigo is dito lang tayo sa kanyang output. So dito sa kanyang output, patungo sa kanyang rad ito, tsaka dito nakabalot ng tube yan mga amigo. Itong ganito mga amigo, ay ganito. Pag nainitan, ito, gamitan natin ng ganyan. So yan lang mga amigo, yung secondary lang yung sa kanyang output. Diyan ka lang mag-focus para walang lumalabas na kuryente, para hindi siya mag-ground dito. So yan lang ang gawin mo. At saka pag naglagay ka dito ng lagyan mo ng electrical varnish sa wire na to. Lagyan mo ng electrical varnish para kapit na kapit yung tube, hindi makapasok yung tubig. So yan lang mga amigo, bali testing natin to, lublob sa tubig. At saka testing na natin. So yan amigo, lublob natin sa tubig to. Yan, ikalublob na. Saka dito negative, positive. Saka yung output dito, yung output dito. Hawa na ming makurintihan juga karon. So yan mga amigo, hawa diha lagi. So yan mga amigo, yung sit up yan. So nakalublob na siya sa tubig mga amigo. Ba't dumilim? Ba't ang dilim? Yan. Ba't dumilim? So switch natin yan mga amigo, nakalublob sa tubig. So, humo na tong kamot migo.
Oh. Wala migo. Wala. So yan lang mga amigo, kasimple gumawa ng pwede malublob sa tubig. Bali. Yan mga amigo. Lubluban na ng tubig to ah. Hanggang leeg yan mga amigo. So yan lang mga amigo, maraming salamat sa panonood at don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget na rin mga amigo sa pag-hit ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos na gagawin. Thank you and God bless. Lakas.